guys, in today's vlog, short video lang po to. So ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-register ito sa onehealthpass.com.ph. So ano nga ba yung onehealthpass.com.ph na to? So ito lang po yung requirement sa atin ng mga OFW pag umuwi tayo ng bansang Pilipinas. So ang gagawin po natin, bago tayo uuwi, kailangan po nating mag-rehistro mismo. So search lang po natin to sa Google. And then click yung One Health Pass. So may paalalang lalabas, continue lang po natin, pasukin po natin tong One Register. Ayan po. So again, may paalala, basahin lang po na maigi, kailangan po tama at wasto po yung mga impormasyon na ilalagay natin dito sa bawat patlang. Continuous lang po natin. So, travel details po ang una nating fill upan kung anong petsa po tayo uuwi ng Pilipinas. So, ilalagay ko po dito is 23. And then, airport, via airport tayo. Aircraft. And then, since na OFW tayo sa ibang bansa, ilalagay po OFW. Kung hindi naman po na, kung magbibisita bakasyon lang po kayo sa bansang Pinas, okay lang po ilagay niyo foreigner. Depende po sa inyo yan. And then, wait lang po natin na mag-appear. And then, syempre, basa ulit sa mga important na mga paalala. Personal profile, pangalan, apelyado, middle name, birth date, edad, single ba or married, nationality, PhilHealth number, passport number, local Philippine number, o kaya telephone number nyo nandyan. Email address, wag pong kalimutan, importante po yan. Kailangan po natin yan pag once na nag-search tayo ng result sa swab test natin. So, sa residence details din po, importante po, full address, wala pong mali. Kailangan eksakto po yan. Katulad din po dito sa travel details natin, nandiyan na po kung saang bansa tayo nanggaling. Kung anong airlines, flight number, departure date, at saka date of arrival in the Philippines. So, nandito rin yung seat number natin. So, dito po sa type of OFW, ilalagay ko po is documented type. And then, dito naman sa occupation, ilalagay ko is land-based. Ayan po. And then dito sa name, syempre, ang pangalan ng amo natin, ilalagay dyan. At kung vaccinated ba tayo o hindi. So, kung vaccinated po tayo, ilalagay lang po natin dito is yes. At kung yes naman, may lalabas first dose or second dose. So, check lang po natin yan. And then, dito naman po sa date of first dose, kung anong petsa kayo na vaccine. So, kung anong petsa na vaccine. And then, dito, kung anong klase ng vaccine yung nilagay sa inyo. So, katulad niyan, itong Moderna sa akin. And then, lagay ko dito naman sa bansa is Taiwan. O kahit ano na lang po, ganun. Nasa inyo na yon. And then, sa second dose, kung na second dose naman po, ilalagay rin po natin ang yes. Since na ako po first dose lamang, so hindi ko na po nilagay ang second dose natin. Dito naman sa sa upload vaccine card natin, i-screenshot po natin yung evidence or certificate na kung saan nakasaad yung information sa ating pagpa-vaccine. Ayan po. So, madali naman po itong fill upan, as in hindi naman po gaanong mahirap. Kaya continuous lang po yung pagsagot-sagot natin dito. At po pagka sa clinical information naman po, pag may nararamdaman tayo sa katawan natin, kailangan din pong isa-add dito sa impormasyong ito kung may cancer ba tayo, may sakit sa puso. Kasi po, tatanungin din po ito sa quarantine area kung saan po tayo ilalagak. And then, yung
after po nito, na-fill up na lahat, basahin lang po yung mga paalala. And then, dito sa ano po, i-check lang po natin ito. Ito po, check lang yan. And then, meron siyang security code. In-code lang natin dito sa blanco. And then, submit. So, ganun lang po yun. So, pag na-submit na po yan, ang lalabas po is yung OR code natin. So, yung OR code natin po is ganito po yun. Ito po. Andito po yung OSS number natin. Importante po to kasi hahanapin ito sa OWA. Ito po yung requirements na unang ipapakita natin pagbaba natin ng eroplano. Pag kukuha tayo ng ating bagahe, hahanapin po sa atin. Kaya kung ako sa inyo, para hindi kayo mahirapan, i-ready nyo na po, i-screenshot and then i-ready nyo na po. Kasi importante po yung OR code, i-scan po sa inyo to. After that po, saka pa kayo mag-fill up ng mga quarantine information kung saang hotel kayo ilalaga. So, kailangan din po ito. So, yun lamang po guys. Maraming salamat and Merry Christmas sa inyong lahat. God bless. Bye-bye. This is Shane Janex Vlog. Once again, thank you so much guys for your support.